Hi! Thank you, Kim. Thank you. Oh. Shout out kay Boy TV. Shout out Hello guys, kami dito rin sa Lila po. Hi. Oh, sige. Ay, Pico. Hi. Hello. Oh, sige. Shout out sa Michelle. Shout out kay Michelle. Michelle. Hello, shout out kay Michelle. Jessa po. Shout out kay Jessa. Thank you. Thank you. Oh, sige. Thank you. Thank you. Gitu. Thank you. Oh, pwede ay. Sige. Thank you. Shout out kay Yaya Jel. Ha? Shout out kay Yaya. Yayay. Shout out kay Yayay Vlog from Lela. Tagalila, oh. Nagpa-pawiller lagi ko. Oh, mali si Yayay Vlog, guys. I-follow ninyo siya. Yayay Vlog. Oh, namin direct ako sa Lila Bohol. Shout out sa 766 viewers. Live ni. Shout out eh. Shout out Istong Vlog. Ha? Istong Vlog. Hello, shout out kay Istong Vlog. Hi. Shout out ko kay Nelia Los Baños. I-follow ninyo siya, guys. O kaya Lorelai comment. I-shout out ninyo siya, guys. O si Yayay Vlog. I-shout out po ninyo. O ni Kuan. Mark John Tambayan. Hadrati o. O, pwede kayo dali. Thank you. Oh, dali, ale. Dali. Thank you, Ken. Oh, pwede kayo, dali. Sige, go. Okay. Nagalahin mo naman ko. Saan? Ano sa patay live niya? Okay. Thank you. Nahukong ako. Hindi mo ka may imukin. Ay, what's up, live po? Shout out sa 1.1k viewers. Hello, 1.1 viewers. Okay. Ha? Anaros. Anaros. Hi sa mga followers. Uy. Wala, magalawa. One.
go. Thank you. Okay, go. Acha. Thank you. Picture ba ito? Sige, dali, dali. Bye! Ako mga alaga, ang pipisi kayo mga alaga. Ay, ano, Ros? Nawi kag man na battery sa akong manjika oy. Thank you. O, sige, sige. Ano, Ros? Malagay ko followers ko. Mali sa Tinilia, guys. I-follow ninyo siya. O si Ate Lorelai Tomin, nga mo sponsor na mo damo tanan. Si Lorelai Tomin. I-follow ninyo siya, guys, ha? Ha? O si Yaya Vlog. Mali siya si Yaya Vlog. I-follow niyo siya. Shout out sa mga taga-Lila. Hi. Mga on tadi sudah. Pakipalo po po ninyo, pakipalo ninyo Sinilia Los Banos. Thank you. Okay.